So you're going to love this episode, lalo na yung mahiling mag-propagate at magparami ng kanilang mga houseplant and ornamental plant, because this episode is I am going to share with you how to use the candle on your plant cutting propagation. Dito sa kanyang may sugat, bandang sugat, yan. Hello everyone, ako si Mark. Gumagawa po ako ng plant tips and featuring indoor and outdoor plants. So kung gusto nyo po ng mga ganong content, feel free na bumisita sa aking YouTube channel. Lahat ng mga video ko ay naka-organize according to the playlist ng Mark of the Jungle Plants. So hello everyone, hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So if you are new here, kung bago ka lang po sa aking munting channel, don't forget to subscribe and click na notification bell para updated kayo sa bago kong upload dito sa aking YouTube channel. So sa episode na to ay magugustuhan nyo dahil bago ito na kaalaman, lalo na yung may hilig mag-propagate at magparami ng kanilang mga houseplant o ornamental plant. Dahil hindi lang tayo mag-propagate, kundi tuturuan ko din kayo kung paano gamitin itong candle sa ating cuttings na plant propagation. So ano nga ba ang silbi ng candle dito sa ating mga na-propagate na bagong halaman o na-cut na ating mga bagong halaman? So ang gamit dito ay para ma-heal o para matakpan ang mga sugat nito sa ating bagong na-cut na ating mga halaman. Dahil isa kasi sa mga dahilan na namamatay ang mga halaman na bagong propagate o na mother plant, dahil kapag tayo ay nagpro-propagate, kapag nagka-cuttings tayo, di ba parang nabubulok ang kanyang na-cut dahil hindi natin nalalagyan ng cinnamon powder o di kaya kung ano-anong pantakip o panheal sa ating mother plant na bagong cuttings. Dahil alam nyo ba, kapag ako ay nagpro-propagate, hindi talaga ako naglalagay ng kung ano-anong pang takip or pang heal sa sugat ng bago kong na-cut na halaman. Like for example, this one, if we cut this plant, this is a lemon lime, mamaya ipapakita ko sa inyo. So kapag ikat natin ito, tapos pabayaan natin ang naiwang sugat, so parang mabubulok siya. So lalo na kapag malagyan ng tubig, so medyo mabubulok ang ating mother plant. So kailangan talaga natin malagyan ng cinnamon powder o di kaya ng ating substitute. So isang substitute lang ito na ating candle. So ano nga ba ang silbi ng ating candle? Bakit nakakapag-heal o nakakapaggaling ng sugat ng ating mga halaman? So ang ingredients na to ay meron siyang soy wax and palm wax na siya ang nagsisilbing pantakip sa mga anong sugat sa ating mga halaman. So, isa din itong substitute together with the cinnamon powder. So, kung wala kayong cinnamon powder, you can use this candle. So, ayan mga ka-jungle, i-demonstrate ko na po kung paano gamitin ang ating substitute na candle for our propagation cuttings. So, ayan mga ka-jungle, pero bago natin i-cut itong ating lemon lime, so ito yung gagamitin natin na cuttings, ang ating lemon lime. I-demonstrate ko sa iyo kung paano gamitin ang ating candle. Pero bago yan, isa-sanitize muna natin ang ating gunting. So kung wala kayong alcohol, pwede nyong gamitin ang lighter pang sanitize. So ayan. Hindi nyo to alam, no? So pwede ang lighter pang sanitize para walang bakterya kasi hindi natin alam kung saan nanggagaling yung ating gunting. So, pwede na natin i-cut ito. So, ika-cut na natin. Yan. Dito tayo magka-cut sa bandang may node, sa may aerial roots or node. So, ito yung node. Kasi yung aerial roots ay nakaganito na yung roots sa ilalim ng kanyang potting mix. Pero ito ay yung ating node. So, importante na may nodes ang ating ika-cut dahil doon natin makikita na magiging successful ang ating propagation. So, dito sa bandang so, isa, dalawa. So, siguro dalawa yung ating ma-propagate. Yan. Isa. Dalawa. So, ayan, di ba dalawa na yung naputol natin?
So, ito yung ating tinatawag na mother plant dahil dito na tayo nakapag-propagate o naparami. So, this one, ito yung sugat niya. So, ito yung papatakan natin ng drop of candle kasi dito natin tatakpan ang kanyang sugat. So, in the substitute of cinnamon powder, pwede na niyong gamitin ang candle. Yan. So, papatakan na natin yung ating plants dito sa kanyang may sugat, bandang sugat. So, ganito yung pagpatak. So, yan ito. Gagamitin natin ang candle. So, be careful lang sa mga batang propagate nito or gumagamit ng candle dahil yan, medyo delikado. At huwag niyong ilapit sa mga dahon ng inyong plants dahil baka naman masunog, di ba? So, ayan. Papatakan natin. Ganito lang po magpatak ng kanyang sugat. Yan. Pag patakan na, okay na siya. So, yan lang po. So, as you can see, ang kanyang sugat ay medyo hindi na siya kita. You can see yung sugat niya ay hindi na halata. Diba? So, hindi na siya mabubulok dahil nalagyan na siya ng candle. Oh, ano na siya, na-seal na siya. Na-seal na ang ating philodendron lemon lime. So, that was successful na ating nalagyan ng candle dito sa ating mother plant na na-propagate o na-cut. So, yung isa ay water propagation. Ito naman, saan ba yung water propagation? Ito na lang yung water propagation. Ito naman, direct to soil na lang. So, di ba nakikita nyo, meron pa din ditong cut. So, lalagyan pa din natin ito ng candle. So, ayan. So, lalagyan pa din natin ito ng candle. Yan. Kasi kitang-kita na ang kanyang sugat. Pero ngayon, hindi na kasi nahil na siya. So, mamaya, papakita ko. Yan. Nahil na siya, mga ka-jungle. Yan. Diba? So, it is applicable only for our house plant. Hindi siya applicable sa vegetable plants. Dahil yung ating mga vegetable ay hindi naman makakat or pwede naman tayo mag-pruning doon, pero mas applicable siya sa mga house plant o indoor plant. Okay, this one is an water propagation. Ilalagay lang natin ito dito. Yung ating philodendron lemon lime. Yan, mga kadyan. Oh, di ba? So, hintayin lang natin ka-roots, siya, bago siya ilagay sa direct to soil. Pero kung hindi nyo gusto na ilagay sa direct to soil, pwede naman pang design lang, parang ganito. Di ba ganda? So, ayan, magtatanim na naman tayo dito dahil sa ating na-propagate na ating lemon lime philodendron. So, ayan, ay ipropagate na natin. Itatanim na pala natin itong ating bagong cuttings. Diba? So, this is a direct to soil. Ganon pa din yung soil na ginamit ko nung anthurium natin na pinakita ko kamakailan na ating episode na vlog. So, kung itatanong nyo sa akin kung saan ko natutunan yung candle natin na pang-heal ng wound ng ating bagong na-propagate na plants, ay natutunan ko siya sa aking kaibigan na noong una kasi nagtatanim siya ng roses. So, yung rose niya kasi ay nabubulok. So, naglagay siya ng candle para ito ay ma-heal ang wound. So, yan, nakapag-propagate siya ng successful. So, yan. Actually, may nakita din ako na plant vlogger na ganun din ang kanyang style ng kanyang pag-propagate. Pero, di ko na lang siya i-mention, pero idol ko siya. So, may content ata siya dun eh. Pero ito, natutunan ko talaga ito sa aking kaibigan. Nung una kasi, mahilig kami talaga magtanim. So, ayan, natanim na natin yung ating philodendron lemon lime.
And update ko kayo nito, and then yung ating water propagation. Tapos ito naman yung ating mother plant na nilagyan natin ng candle dito sa ating wound niya. And as you can see, na-heal na at natakpan na kanyang wound. And it's very nice kasi hindi na mabubulo kapag mag-watering tayo, di ba? So ayan mga ka-jungle, napakasimple lang yung ating hacks for today and this episode kasi it's a very simple substitute. Cinnamon powder or anything na pwede din kayong gumamit ng cinnamon powder or anything na makakapag-heal ng wound ng inyong bagong cut na halaman or bagong cut na mother plant. So ayan mga ka-jungle, bago po tayo mag-end, gusto kong ipakita sa inyo ang ating mga bagong halaman dito sa garden. Hindi naman siya bago pa lang propagate. So, I have this beautiful propagated plants. This one is a Syngonium Wenlandii. Yan, ewan ko kung ganun yung ka-pronounce, Wenlandii. So this is a Syngonium Wenlandii at napakaganda, so gorgeous. At yung ginamit kong substrate, yung dito yung potting mix niya ay 100% coco peat dahil isa siyang trailing plants. And also, pakita ko na din sa inyo ang ating bagong halaman dito ay this one is a fern and also have this moss. It's so beautiful, oh. Napakaganda ang moss. So dito ko nakuha ko to kay Mama Joanne, di ba? And then sagarin ko na din yung ating bagong halaman dito sa garden. First time ko meron ng ZZ plant, which is I don't have this one. So now, meron na ako kasi binigyan na tayo ni Mama Joanne ng ZZ plant. It's so beautiful, form, leaves, and this one is a common ZZ plant kasi meron din tayong mga variegated ZZ plant. So I will discuss the care tips of this plant kung maparami ko na siya at mapalago ko na siya. So siguro same lang sila ng mga snake plants or any kind of hindi dinidiligan masyado. So ayan mga ka-jungle, bago po tayo magtapos, magpapa-shoutout muna tayo dahil ako ay nag-post sa Facebook and then sa ating community-based. Magpa-shoutout tayo kay Loretta Merida from Sevilla and Bohol. And the family of Saganov family and Merida family. So hello sa inyo lahat. And also kay loyal viewers natin na si Jam Cariz. Hello sa inyo. And then kay Rara Plantito, sa Facebook page naman, meron nag-comment doon si Ira Tolerino from Caloocan City. And then kay Renren Salazar Martin from Pampanga City. And then kay Catherine, hello sa iyo, Catherine. And also na ating friend na si Alehan. Thank you for supporting our YouTube channel. So, yan. Yan, marami palang shoutout. So, yung iba na hindi ko na shoutout, next episode na lang kayo. And yun lang ating video for today. I hope may natutunan kayo sa ating candle hacks na pag-propagate o pag-drop ng candle sa ating mga bagong na-cut na halaman. So, that's it. I hope may natutunan kayo. And, ayan, disclaimer lang, hindi ako botanist or environmentalist. And ako lang po ay nag-share ng knowledge about plants galing sa aking na experience. So, thank you for watching. At magtatapos na po tayo dahil, ayan, medyo nakikita ko na ang dark clouds kasi uulan na. So, thank you for watching. I will see you next episode. So, wag mo kalimutan mag-subscribe and follow me at my Facebook page. So, I will see you next episode because more plant, less stress.